Ikinakasana ang kaso laban sa 12 importers at traders ng sibuyas na lumabag sa Philippine Competition Act, habang 60 kadiwa stores naman ang target mabuksan sa Visayas at Mindanao sa susunod na buwan. May detalye si Clazel Pardilla. Mura na, sariwa pa! Ganito ang kalidad ng mga produktong mabibili sa mga kadiwa ng Pangulo. At para mas maraming Pilipino ang makinabang, palalawigan ng Department of Agriculture ang mga kadiwa ng Pangulo sa Visayas at Mindanao. 60 kadiwa store ang target buksan sa iba't ibang panig ng bansa sa darating na Setyembre, kung saan makabibili ng tig 29 pesos na bigas at abot kayang presyo ng gulay, karne at iba pang produkto. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., na isang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. na makapagtayo ng mga kadiwa store sa bawat munisipalidad sa bansa. Bukod kasi sa nakatitipid ang mga mamimili, malaking tulong din ito sa mga magsasaka na direktang naibibenta ang kanilang ani sa mga consumer. Samantala, nakikipag-ugnayan din ng DA sa mga manufacturer ng sardinas, langis, toyo, suka at iba pang pangunahing bilihin na ialok ang kanilang mga produkto sa mas abot-kayang presyo sa mga kadiwa ng Pangulo. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sasampahan ng Philippine Competition Commission ang kaso ang 12 importer at trader ng sibuyas dahil sa paglabag sa Philippine Competition Act. Batay sa imbestigasyon ng PCC, nagkasundo ang mga negosyanteng mag-angkat ng sibuyas sa bansa. Binigyan sila ng alokasyon ng Bureau of Plant Industry para gamitin sa pag-import at paglalabas ng sibuyas sa merkado. Pero sinarili at pinaghati-hatian umano ng mga importer at trader ang supply ng sibuyas. Nagkutsabahan umano ang mga negosyante para kontrolin ang 50% ng supply ng imported na sibuyas. Nagpalitan din umano ng sensitibong impormasyon na may kinalaman sa supply, presyo, bodega, shipping at mga customer ng mga importer. Giit ng PCC, ang ganitong kasunduan ay may layuning pigilan o baluktutin ang kompetisyon sa merkado na isang paglabag sa anti-competitive agreement. Inirekomendang pagmultahin ng higit 2 bilyong piso ang mga nasasangkot. Una nang ipinag-utos ng Pangulo sa PCC at iba pang ahensya ng gobyerno na ituloy ang pagsasampa ng kaso laban sa mga smuggler, hoarder at mga nasasangkot sa anti-competitive na mga gawain. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.